Floater naka-steady. Hard starting. Tinesting ba kanina to, John? Hindi, yan yung sinasabi niya, 10 redondo bago daw umandar yan. 10 redondo. Ito yon. Tapos pag umandar, puputok-putok daw. Okay. Ano to kapos sa ano to? Gasolina. Or ano, amoy gasolina, di ba? Na amoy mo? Oo, amoy gasolina. So may problema yung ano nito, yung coil nito, ignition. Sige nga, try mo nga start. Tingnan natin kung mayroon. Sige. Subukan na bombahin? Sige, subukan mo. Oh, kita mo, mandar na agad. Hawakan mo. Magpapalit ako ng ignition coil. Ito yung ignition coil na mayroon ako dito. Ito yung lalagyan niya. So papalit ko siya dito sa Corolla na yan, dahil yung Corolla na yan mahina ang spark niya. So nung check upin ko na at kaya ko na sanang palitan dito, napansin ko tong pickup coil niya gumagalaw. So yun ang dapat na check nito, kasi wala sa clearance na maganda to, kaya nagbago-bago yung spark nito. So pinakamaganda, kakalasin ko tong buong distributor na yan. Shout out nga pala dun sa may-ari nito. Saan ba may-ari nito? Taguig, Port Bonifacio daw siya. So ngayon ko lang ito nagawa dahil nga under quarantine kami. By the way, hanggang ano pa hanggang 16 pa kami po pwede, pero inunti-unti ko na ngayon to para kung sakali magawa. At yung iba na lang, ang unang gagawin ko rito yung sa hard starting nito, yun ang ayusin ko muna. Tapos yung the rest tsaka na lang, kasi maraming pinapagawa yung may-ari nito Yung pangalan ng may-ari nito si Arnie ba yun? Shout out sa may-ari nito, yung Corolla na to, taga Taguig, Port Bonifacio daw. Sige, tatanggalin ko muna yung distributor na yun para malaman ko yung sira sa loob. So ayan yung clearance nitong pickup coil na yan. Ayan, nabago na clearance niyan. Kanina ang laki, 20 to 35, 30 mm, 0.30 mm. So ang layo. Tapos gumagalaw itong pickup coil na to. Ngayon hindi na siya gumagalaw dahil yung spacer nito may problema. So dapat hindi siya gagalaw, stable dapat siya. Okay na, nagawa na yan at nabigyan ko na siya ng 0.10 mm na clearance dito sa pickup coil niya. So kakabit-kabit ko na to, titistingin ko mamaya. Ang problema lang dito is yung papalit ako ng o-ring seal nito.
So ito yung o-ring seal na galing dito. Marami naman akong in-stock nito. Sa o-ring seal na to. Ito yung stock ko. So papalitan ko siya dahil wala na yung o-ring na yun. Ito yung o-ring na to. Ipapalit ko siya dito dahil wala na, lubog na to. Hindi na magsisil to, tatagas na rin langis nito. Papalitan ko muna yun. Walang coil to at inayos ko na tong gumagalaw na to. Okay na to. Ito, tingnan mo to rito. Ito, nakikita mo dyan? Dito ka, silipin mo dito sa ilalim mo. Yan. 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 Ang lakas na yan, lakas. Yan. Nakita? Dati wala talagang makitang ano to eh. Ayan o. Lakas na ng talon. Okay na. Tingnan natin. Patayin mo na. Sige nga, try mo nga start. Tingnan natin kung mayroon. Sige. Subukan na bombahin. Sige, subukan mo. Sige ba? Oh, kita mo, mandar na agad. Hawakan mo. Solve na yung problema na ito. Bombahin mo dyan. Kaya lang, wala sa ayos yung sunog. Ano? Subukan mo nga ulit. Ulit nga. Hindi ko na bombahin. Bombahin mo lang, sige. Start mo nga, tingnan natin kung aandar uli. Dati, putay na, hindi mo talaga mapaandar to. Kaya lang, hindi maganda sunog. Sunog, hindi raw maganda. Patay. Start mo. Oh, hindi na katulad dati. Maandar na siya. Naku, dati hindi mo talaga mapaandar to. Yan ang problema niya pagka ayusin ko pa yan. Patay nga ulit. Start. Okay, patay. I-pump mo nga, dalawa. Start. Yan ang ayusin ko dyan. So, pahingaan ko muna. Hindi na siya hard starting. Tinukok mo ito. Mula na napalitan lang ko yun. Start. Napatay. Start mo ulit. Huwag mo na ipang. Huwag na. Yung medyo delay ng start.
Ma-expire. Oo, matatiming pa yan. Sige, okay na.